Magandang gabi po sa inyong lahat, lalo na sa mga kasama namin sa pamamagitan ng live stream. Dito po sa ating parokya, tuwing Martes Santo, tayo po ay sabay-sabay na nagdarasal sa pamamaraan ng Taize. Subalit ngayong taon, hindi po tayo pisikal na magkakasama dahil sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng COVID-19. Ganun pa man, tayo pa rin ay magkakaisa sa isang panalangin. Marahil may mga iilan tayong kasama ngayon sa live stream na unang beses pa lamang dumalo sa ganitong paraan ng panalangin. Hayaan po ninyong balikan natin ang pinagmulan ng panalangin. Sikat ang prayer in the Way of Taizé sa mga kabataan. Pero nais ko ding ipaalala sa inyo na ang panalangin ito ay hindi lamang para sa mga kabataan, kundi ito ay para sa lahat. The prayer in the Way of Taizé originated in a hill in Taize, France, where brothers of Taize and those who live in the community stop and drop everything they do. It may be work or Bible study to gather in the church and pray. This prayer they do is 3 times a day, before breakfast and lunch and after dinner. Kaya ganito kasikat ang panalangin na ito sa mga kabataan dahil taon-taon, ang Taize ay nag-iimbita ng mga kabataan upang mamuhay kasama nila sa loob ng 3 buwan. Dito sa Pilipinas, noong taong 2010, nag-host na tayo ng Taize Pilgrimage of Trust, ang pagtitipon na pinamumunahan ng Taize community. Subalit pinapaalala po naming muli na ang prayer in the Way of Taizé ay hindi lamang para sa mga kabataan, kundi para sa lahat. May 2 elemento o elements ang panalangin. Una, ang chants. Pangalawa, ang silence. Prayer in the Way of Taizé use repetitive songs with 3 to 4 lines. Paulit-ulit na kanta na tinatawag nating chants. Inaawit ito ng paulit-ulit or are sung repeatedly. Singing is the most essential element of worship. These short songs are sung repetitively to give a meditative character. Singing the songs repeatedly from the mind gradually penetrates the heart and becomes a way of communicating with God. Never let your singing voice or lack of it be an issue in the prayer. Remember St. Augustine's words, "He who sings, prays twice." Tayo po ay makiisa sa pag-awit ng mga chant ng panalangin. The second element of the prayer is silence. In the middle of the prayer, there is a prolonged period of silence. We live in a very loud and noisy world nowadays. The prayer enables us to spend moments of silence, a moment we can use to communicate with God, to allow Him to speak to us, to give Him space in our thoughts. Let us use this opportunity to enjoy the presence of God. The flow. How does the prayer go? The flow of the prayer is like the Mass. There is a psalm, a reading, intercessions, and the Lord's Prayer. The prayer starts with 2 chants, followed by the singing of the psalm. There is a reading and a chant to follow. After this will be the long period of silence. Ito po yung nabanggit na isa sa elemento ng panalangin. The silence will be broken with the choir, sings Kyrie, the response for the intercessory prayers. After this, everyone will sing the Lord's Prayer, and someone will read the closing prayer. After the closing prayer, veneration will follow, but due to COVID-19, this year's veneration is in place. The prayer has no formal ending. -1 will be played after the 3 chants. For the song practice. Now, please join us to practice some of the chants that will be sung in the prayer later. First is Adoramos de Christe, or in Kapampangan, Sasambanda ka, O Kristo. Sasambanda ka, O Kristo.
Kristo. Sasangbanda ka, O Kristo. Sasambanda ka, O Kristo. Next is sa pagmamahal, one of the popular chants in Taize prayer. Sa pagmamahal, naroon ang Diyos. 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 Then last song for the song practice will be Kyrie eleison, which is the response for the intercessions. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. The reminders. For the prayer to be a solemn communication with God, we encourage everyone to do the following. Sit comfortably, either in your bed or in front of your altar. Actively join in the singing. And lastly, focus on the prayer. Now I thank everyone for listening. Again, in behalf of our parish priest, parish pastoral council, parish finance council, and parish youth ministry, we thank you for accepting our invitation in this prayer, even in the midst of tiring time because of this pandemic. May this prayer be a way of having a solemn and meaningful Holy Week. Holy Spirit, come to us, kindle in us the fire
Spirit, come to us, kindle in us the fire of your love. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Kindle us the fire of your love. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Kindle in us the fire of your love. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Kindle in us the fire of your love. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Kindle in us the fire of your love. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Kindle in us the fire of your love. Holy Spirit, come to us. Holy Spirit, come to us. Sasambanda ka, O Kristo. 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 Sasambanda ka, O Kristo.
kabatisan, hatid sa kaluluwa, ay kaginhawan sa tumpak na landas. Siyang patnubay, Panginoon ang aking pastor, pinag-iinhawa ko. Madilim na lambak man ang tatahakin ko, wala akong sinda, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod ay siyang gabay ko, tangan niyang pamalo, sigla't tanggulan ko. Ang Panginoon ang aking pastor, pinag-iginhawa ko. Lubos. Ang Panginoon ang aking pastor, pinag-iginhawa ko. Lubos. Sa pagmamahal, naroon ang Diyos. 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 Sa pagmamahal,
Kuya Jesus, king sinagoga, at mintaya king bale ng Simon. Mata siya lagnating katwangan ng babaeng Simon, at sinabi re kang Jesus. Lepita na king pagkera na at inutos na king lagnat king lakwane. Likwane ning lagnat at agad-agad yang tinalakad at sinilbihan na lang. Iyang limbog ni ingal to, ting sablang ating kamaganak, amakimi ay aliwang sakit, deladala kang Jesus. Timpak na lading gamat na aking balang metong karela, at kinayap langay. Pati demonyo linwal ka ring taong dakal at kukulisak da. Ika'y nganak ng Diyos. Unang binawan na lang Jesus at enalaburing magsalita, uling balura king yaing Kristo. Inyang kaningal na, may Kuya Jesus king balen, at mintaya king metong alugal at tahimik. Panintunan dering tao, at inyang atag pande, era neburing mako. Unang sinabi na karela, kailangan mo naman ingipanaral king maya pabalita na ning kayarianing Diyos. Karing aliwang balen, uling itiya ang tinubod ng daplan ko ning Diyos. Inya menaralya king sinagoga dareng Hudyo. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Siya na taglay ang Diyos di makukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot. Sapat na ang Diyos. Makukulang, huwag maligalig, huwag kang matakot, sapat na ang Diyos. Huwag maligalig, huwag kang matakot, siya na taglay ang Diyos di makukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot, sapat na ang Diyos. Huwag maligalig, huwag kang matakot, siya na taglay ang Diyos di magkukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot, sapat na ang Diyos. Huwag maligalig, huwag kang matakot, siya na taglay ang Diyos di magkukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot, sapat na ang Diyos. Huwag maligalig, huwag kang matakot, siya na taglay ang Diyos di magkukulang. Huwag maligalig, huwag kang matakot, sapat na ang Diyos. Huwag maligalig,
Diyos di magkukulang, huwag maligali, huwag kang matakot, sapat na ang Diyos. Huwag maligali, huwag kang matakot, siya na Diyos di magkukulang, huwag maligali, huwag kang matakot, sapat na ang Diyos. The prayer will continue with a few moments of silence. Ing kaya katamo pong pangadi, bitaglusyo king mapilang pinandit ning katahimikan.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para kalimago bro, ban na kaya paglong pamangan kayong pamilyaro. Panalangin ni Obin. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para ka rin taong walang oga at magkasakit hindi, iparalangin niyo Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para ka rin anong pamilya at anong ibalay-balay, ipanalangin ni Obin. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para ka ring magdili-dili at alanang kayabek hindi, panalangin ni O Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para ka rin mangayang uso, ban niligtas la, iba't king karelang kabilyan, ipanalangin ni O Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para ka rin susuyo ka rin pakakalulu at ka rin pakakalulong magkasakit kimbi, ipanalangin niyo din. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para ka ring misalunan, lalong-lalo na ring miyawak king COVID-19. Ban kumayap na lo at mikabus king karelang sakit, ipanalangin mi o Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para kaya katamungan, ban may kabus tamo kaniting pandemya, at mapupus na ing takot tamo kaniting sakit, ipanalangin mi o Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para ka ring may ngayangon na biye, lalong-lalo na ka ring mete pauli ng COVID-19. Ipainawala sana at midinan lang kalam ring kaladwara. Ipanalangin mi o Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para kingke kaming bansa, ban may kabus ne kaniting pandemya, at misulong ing pamisan metong dareng tao, kapamilatan dareng kayang manungkulan. Ipanalangin mi o Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para king kaya kaming kura paroko, antabayanan me sana, king kayang pamagpastol, at dinan me sanang sikanan loob, ban apastol na la rin kayang parokyanos, ipanalangin ni o Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para kikekeng parokya, bang misang metong kami anting metong abalayang pinili, at lumabong palalo ing kekeng kasalpantayanan. Ipanalangin mi o Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Para ka rin kekeng manungkulan, ba mamili at salila karetang bakunang tutong makaligtas, at gawan da iti, para king kapakanan daring karelang memale, ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Para ka ring sablang Cayanacan, lalo na detang maliligalig pauli ning pandemya. Ipanalangin mi, O Ginoo. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Isang maling lagumo, tatangke kami, ingkayayan mo, ipamintuan in lumo, ketiking yato at king banwa, ipamintuan in Ginong Yesus, dininan mo kayong pusong manatiling tapat kaya ka. Itubod mo kaya kami ing sala ning kaya kang kapatawaran. Itiyay kaya kamasanting diling regalo. At king balang tawo, ing pamamatawad, babiyaya na kaya katamo, ing tulang manibatan, king Ginoo. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all you people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises, all your people. Sing praises to the Lord.
praises all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises all your people. Sing praises to the Lord. Sing praises all your people. Sing praises to the Lord.
habilin ko ang buhay ko. Ama sa mga kamay mo, habilin ko ang buhay ko. Ama sa mga kamay mo, habilin ko
Amen.